Hello, Saturday ngayon. A-attend kami ng birthday party ni Phil, ng brother-in-law ko, asawa ni Ate Jo. Kaninang umaga, galing kami sa tip shop. Hindi ako nag-vlogs kasi hindi ako nakaayos. Saka nakalimutan kong magdala ng tripod. Bago kami pupunta sa bahay ni na Ate Jo, daan muna kami ng DFO. Sana makapag-vlogs ako. Hello, papunta na kami ng DFO. 1:30 PM. Here na kami sa DFO. Yeah. Galing kami dyan ni Johnny Bell. Tapos sa bumili cotton siya. on. Cotton on. Ano yan? Yeah, cotton on body. Cotton on body. Tapos bumili kami ng Yung pang-winter jacket. pang-winter. $5 lang. Isa, 28 pesos lang. O kaya, reserva ko yung pag pumunta kami ng Snow. dun sa part na nag-snow. Yes. $800. Okay na. Alin? Yan ang gusto ni B-Boy. Sure ko, pag napunta rito si B-Boy, dyan siya magsa-shopping. Sigurado yan. Ngayon, Belsio, yung ganitong binili namin doon sa kabila, $5, dito $40. Andito na kami ngayon kaya sa bahay ni Ate Jo. Yan. Nagkakagulo kasi nagluluto para sa birthday celebration ng bayaw ko. Sexy ng taga-iyo. Sabi nga ni Cass, it's like you, nanay. Wow! Wow! Mr. Marvel. No. Mami, ano aki di? Oh, naknip ko na siya. Siyempre. Ayan, na-late ang laing. Losing my hair many years from now. Will you still be sending me a Valentine? Birthday greetings, bottle of wine. If I've been out till 2:45, would you lock the door? Will you still meet me? Will you still feed me? When I'm 60? Just scream and say, send me a postcard, drop me a line, stating point of view. Indicate precisely what you mean to say. You're sincerely wasting away.